8DC10 overhaul DUKOT. Kasama ko nga pala si Jerry. Ganyan. Bali na umpisa namin kahapon, di ko na video kasi hindi yung boss namin eh. Naman na baka pagalitan. Ano to, 8DC10 dump truck. Yan siya. Bali inumpisa namin kahapon, bali i-continue namin ngayon. Kaya abangan nyo na kung ano mga kalabasan. So, continue tayo sa gagawin natin, no? Bali, malinis na yung mga pusto natin. Bali, kakabit ko na yung overtest natin na piston ring. So, yun. Kakabit ko na siya. Kasama na rin yung electrical bearing. Kakabit ko na. Para, ito makakabit na natin. Yan lang muna. Bayan nyo habang gagawin ko yung pagkakapitan.
ayos na, Yabe. Nakabit ko na yung connecting rod bearing at saka piston rin. So, ilinisin lang namin yung block tapos salpak na to. Wala na. Bali, magto-torque na kami ng ano ngayon, ng connecting rod. Bali, nandito na kami sa ilalim ngayon sa under chassis. Ito nga pala yung kasama ko, si Hey guys! Jeric Peña. Hi ka naman. Hey guys, kamusta kayo dyan? Bali, ito yung ano, ito-torque namin. Nandito kami sa ilalim. Yan. Yan. Ito yung nasabi ng ano, top overhaul DUKOT. Okay, umpisa na namin, no. Idol, tapos na. Kaya cylinder head na naman kami magkakabit ngayon. Okay na yung ano, connecting rod. Torque na namin.
cylinder head. Sa left lock muna. Buhatin muna natin ng Bali, tapos na kami mag-torque ng cylinder head, kaya tune up naman tayo ngayon. Tara!
kasalukuyang gumagawa pa rin kami ngayon sa di naasahan. Dumating po yung may-ari nitong truck na to, yung buyer actually. Tinanong kung hanggang kailan matatapos, pero sa tingin ko naman, tansya ko, sinabi ko sa kanya bukas tapos na to. So mapapandar na to bukas, pero kailangan pa namin i-break in hanggang Webes siguro. Kaya sabi ko sa kanya mga Biyernes o Sabado, good for pull out na to para ma-check na yung makina at mga electricals. Okay na. So, sa bait ng customer, puro natuwa yung may-ari. Bigay sa amin ng part na to ng dalawang ulo. Bali 1,000. God bless sa may-ari. Sige, tutuloy ko na yung gagawin namin. Ayan, bali papandarin na namin, no. Subukan namin kung okay ba yung kinalabasan ng overall namin. Start! Hindi pa naka-play. Ayan, mandar naman siya mga kalyabe. Kaya gagawin namin na ito ngayon, break in while observation. Baba muna. Bali, ayan na po siya. Ganda naman yung andar. May konting lagitik, kaya i-tune up lang namin mamaya to para mas maganda yung medyo lumog yung niya, yung barbula niya. Pero bago yan, i-break-in muna namin kahit mga muna, kalating araw. Tapos bago i-tune up ulit. So, nandito na lang muna tayo mga kalyabe. Abangan nyo yung susunod pa namin mga video. Sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like at saka mag-follow sa YouTube channel ko, no? All About Trucks, The Yard Boy. Sana share nyo namin po. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na lang po.